What's up mga kulog, mga auntie? At syempre sa ating mga pamangkin, nagising pa ngayong oras na ito. Syempre, sigurado niyan may ginagawa. Yeah, words, no? It's either nasa biyahe, o kaya naman nakahiga lang. Yeah, words, no? Shoutout pala sa mga nakatutoy sa atin. Yung lagi nating binabanggit na mga truck driver. Ayan, saan pang biyahe? Shoutout kay Rowell Ricoter. Ayan, sabi niya, Idol Totoy, pa-shoutout po sa aking mga kasamahan sa Land Bridge Logistic. Lagi akong nakikinig sa inyo, lalo pag bumabiyahe ako sa isa kong truck driver. Yeah, words, no? Pag truck driver, may kasamang pahingnangti. Siyempre, nagpapahinga yan. Oo, at basic yan. Kapag nasa biyahe, nakataas po yung paa. Minsan din, panglipo yung way himasa, madalas. Ayan, at pinag-usapan po natin dito mga kabisyo, no? Of course, ang ating mga kabisyo po natin na yung natatakot para mo enter sa isa na namang relasyon, no? Marami po sa atin siguro, no? Nung araw, ayaw nang pumasok ulit. Kumbaga, ay tama na yon. At least kahit papaano, naranasan natin yung pagkabigo. Especially dyan sa mga sa mga lalaki kasi, ang problema lang kasi, gustong pumasok ulit kasi kiss and tell eh. Lamig yung lusion, yun ang kigol. Eto, mga nag-comment sa atin, mga kinatatakutan once you enter in a relationship again. Ayan, basahin natin ha. Sabi ni SM, natatakot maiwanan ulit at awayin ng bagong asawa, Kirida, GF. Nako! Mas matatapang pa nang aagaw na mga mas matapang pa daw yung mga nangaagaw. Sabi ni Jonaline Sanchez, natatakot ako noon dati sa boyfriend ko. Ngayon na baka di ako magustuhan kasi di ako type na babae na di kagustuhan ng lalaki. Kasi mataba po ako at pangit po ako kaya natatakot ako noon. Pero salamat na lang kay God na lahat ng prayers ko natupad. At minahal niya ako. Minahal ako ng taong pinakamamahal ko ngayon. At tinanggap po ako kung anong pagkatao ko and ang aking personalidad. Yeah, words. Congrats! Sabi ni Margory Hinampas, maglak daw to'y katakot. Di naman siguro yan maglalak pag dinahandahan mo lang. Yung paglakbo ng door sa kwarto. Sabi ni Ashley Abungan, baka mangaliwa siya. Oo nga naman, kasi ako ay kanan. Alam mo mga kabisyo ito lang yung masasabi ko, no? Siguro isa sa mga bagay-bagay, lalo na pag bata ka pa, marami pang mga pwedeng makarelasyon sa buhay mo. Huwag kang matakot basta lang just leave something for yourself. Huwag mo naman ibuhos lahat kasi nangyayari kasi sa karamihan po mga kabisyo, lahat binuhos lahat binigay wala na silang natitira para sa sarili nila. Kapag iniwan na, ayun, iyak talagang. Yung iba nga naglalaslas na nga di ba? Ayokong humantong sa mga ganong mga bagay-bagay mga kabisyo, no? Just leave something for yourself. Wag mong sasabihin mo, ay toy, sayang toy, kay gwapo kayo. Oo, kinailangan ko magpabuntis. Huwag mo mga gano'n, no? Sayang toy, kasi maganda to siya toy. Kailangan kong buntisin. Hindi, huwag gano'n ha. Hindi po pwede yung gano'n, yung rason mo. Tapos pagdating ng araw, iiwanan mo naman, diba? Alam mo, wag dapat kayong matakot na pumasok ulit sa isang relasyon. And of course, isa lang sekreto dyan para mas lalo pang tumindi at tumibay pa ang inyong relasyon. Put God first. Yeah, words. Alright! Daghang kay salamat mga kabisyo sa walang sawang pagtutoy sa atin, no? Kung saan ka man ngayon, nasa biyahe, natutulog, kaya nagtatrabaho, o kaya upo lang habang nagtatrabaho. Marami po salamat sa iyong pagtutoy. Ito ang programa kada gabi, Lunes hanggang Biyernes, Totoy na Love. Kasama ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi ug amping pirmi kabisyo.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!